puso, kaya maging sakay, tulog ka paluto. Hala sa'yo ka, isa-isahihan ka na, pasok ka na harap luha. Kapag hindi nagsita, nakasuwag ka tayo na, kaya mabubuhat ka, iwasin ka na. Hala sa'yo ka, isa-isahihan ka na, pasok ka na harap luha. Kapag hindi nagsita, nakasuwag ka tayo na, kaya mabubuhat ka, iwasin ka na. Ikaw na susunod, sitsimhan langit, di makalaman, inalalain, banging hanghang, may nagkahigit, matulos, tuyong hinihangin. This is Kinabundan Town Fiesta 2023. Kinabundan Eastern Samar. Waray TV. Subscribe. Salamat, Mayor, Congresswoman Maria P. Abunda. Salamat sa iyo ni Congressman Nonoy. Ani-ani natin mga bisita.